Isang mapagpalang araw sa iyo, Kuya Chris, at sa buong team ng Ang Hukom. Isa po akong masugid na taga-subaybay nyo simula nung ipakilala ni Kuya Barry ang channel nyo. Ako nga pala si Bart, isang kusinero dito sa isang 3-star hotel sa Masbate, Manila. Ang ikukwento ko sa inyo ay karanasan ng aking lolo na siyang nagturo sa akin ng pagluluto. Taong 1972. Kilala si Lolo Horacio sa Minglanilla, Cebu bilang pinakamagaling at pinakamasarap magluto. Palagi siyang naiimbita sa iba't ibang handaan tulad ng kasal, binyag, lamay, piyesta at kung ano-ano pang okasyon na kailangan ng tagaluto. Noong kabataan ni Lolo Horacio, maliban sa galing nito sa pagluluto, ay kinagigiliwan din siya ng mga kababaihan dahil gwapo si Lolo. 5'10" ang taas, makisig ang pangangatawan at moreno, kaya malimit na sa kasalan at binyagan siya nagluluto. Sa ganitong trabaho siya nakapundar ng sariling bahay at niyugan. Nang minsang magluto siya sa isang binyagan, may lumapit sa kanyang 2 babaeng may edad na. Kinausap siya ng mga ito at nagtanong na kung maaari ba ay siya ang magluto sa kasal ng kanilang anak. Tinanong ni Lolo kung saang lugar gaganapin ang kasal at nagulat siya nang sabihin ng mga ito ang lokasyon. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong pangalan ng lugar, Kuya Chris, bilang respeto sa mga naninirahan doon ngayon. Ang lugar na yon ay pinangingilagan ng mga tao dahil may bali-balitang lugar yon ng mga mambabarang at aswang. Hindi pa man nagbibigay ng sagot pagsang-ayon si Lolo, ay inalok na siya ng malaking halaga kapalit ng kanyang serbisyo. Dahil kailangan ng pera para sa pinag-iipunang nyugan ay pumayag si Lolo. 3 araw magluluto si Lolo sa nasabing kasalan. Bukod sa pera ay pinangakuan din siya ng isang baboy kaya nawala ang agam-agam niya sa lugar na pagdadausan ng kasal. Kapag dumadayo si Lolo sa ibang baryo na malayo na sa lugar nila, ay madalas niyang kasama ang pinsang si Gudo para makatulong. Hindi din sila nawawala ng mga armas at pangontra sa masasamang elemento kapag dumadayo. Dumating ang araw na napag-usapan. Maagang umalis ng bahay sila Lolo at Gudo. "Insan, nadala mo ba yung mga pangontra natin at mga sandata?" tanong ni Gudo. Tumango naman si Lolo tsaka tinapik sa balikat ang pinsan at sinabing mukha namang maayos at kagalang-galang yung 2 babae na lumapit sa kanya. Hindi naman mukhang mangkukulam o aswang dahil mababango ang mga ito at maayos ang pananamit. Mahigit 3 oras na lakaran ang kakailanganin bago marating ang lugar, kaya tanghali na nang makarating sila doon. Hindi nila naiwasang mamangha dahil napakaganda ng lugar at maayos ang mga kabahayan. Mababait ang mga taong nakatira, malayong malayo sa mga balitang naririnig nila na baryo yon ng mga mambabarang at aswang. Sinalubong sila ng 2 babaeng nakausap ni Lolo Horacio na nagpakilalang Celestina at Margarita. Sila ang mga ina ng ikakasal. Sinamahan sila ng mga ito sa lugar kung saan sila magluluto. 3 kalang-dikahoy ang naroroon at napakalinis ng lugar. Maayos ang pagkakasalansan ng mga gamit at naroon na rin ang mga sangkap sa pagluluto. "Wow, insan, ganito pala kaganda ang lugar na to. Napakalayo sa sabi-sabi na nakakatakot dito at puro mambabarang at aswang ang mga nakatira." Wika ni Gudo na panay ang libot ng tingin sa paligid. Kaagad na nagumpisa ng maghanda ng mga lulutuin sila Lolo at Gudo.
Kaagad nang nag-umpisang maganda ng mga lulutuin sila Lolo at Gudo. Nang unang gabi ay puro sayawan at kainan ang naganap. Maraming kadalagahan naman ang humanga sa sarap ng mga niluto ni Lolo Horacio at isa na dito ang dalagang nagpakilalang Benilda. Maganda ang babae. Hanggang balakang ang unat na unat nitong buhok. Matangos ang ilong, maputi at makinis ang kutis at halatang hindi purong Pilipina. Lumapit ito kay Lolo at inaya siyang magsayaw. Hindi naman nakatanggi si Lolo dahil nabighani din siya sa ganda ng dalaga. Natapos ang kasiyahan at hinatid na sila Lolo sa silid na tutuluyan nila. Hindi na naman napigilan ni Gudo ang mapahanga dahil napakalinis at napakabango ng silid. Yari sa sawali ang buong silid. May 2 kama at mga puting sapin. Mayroon ding 2 malalambot na unan. Dahil sa pagod ay mabilis na nakatulog si Gudo. Pero si Lolo Horacio ay hindi dinadalaw ng antok. Kinabukasan ay kita sa mga mata ni Lolo na kulang siya sa tulog at napansin yun ni Gudo. "Hoy insan, nakatulog ka ba? Parang hindi ka man lang yata natulog kahit sandali ah." Habang nag-uusap ang dalawa, ay biglang lumapit si Benilda at sinabing huwag silang mag-alala dahil kung ano man ang nadidinig nila tungkol sa lugar na iyon ay hindi totoo. Nagkatinginan lang sila Lolo at Gudo. Nakaramdam sila ng hiya sa dalaga, kaya nginitian nila ito at sinabing namamahay lang sila kaya hindi makatulog. Nang sumapit ang ikalawang gabi, puro gulay ang ipinaluto kila Lolo at walang anumang halong karne. Nagtipon-tipon sa isang malaking puno ng nara ang mga kamag-anak ng ikakasal. Nakabihis ng purong puti at may daladalang sulo ang bawat isa. Nasa harapan ng magkasintahan, nasa gitna nila ang isang matandang lalaki na may mahabang balbas. Nagsiupo ang mga kamag-anak at naghawak-hawak ng mga kamay, tsaka nag-umpisang kumanta ng kakaibang awitin. Gumegewang sila sa kaliwat kanan ng marahan. Habang nadidinig naman nila Lolo ang awitin ay nakakaramdam sila ng kaginhawaan sa buong katawan na para bang nawawala ang kanilang mga problema. Tumagal ng 1 oras ang ginagawa ng mga tao at pagkatapos ay tsaka naghain ng mga nilutong pagkain. Habang abala sila Lolo ay muling lumapit si Benilda sa kanila at inaya si Lolo na saluhan siya sa pagkain. Naiwan naman si Gudo na nag-aayos ng mga ginamit sa pagluluto. Habang masayang nag-uusap sila Lolo Horacio at Benilda, ay biglang sumigaw si Gudo at patakbong lumapit kila Lolo. Napatingin ang lahat kay Gudo at tinanong kung anong nangyari. Nanginginig itong sumagot at sinabing may nakita siyang nakakatakot na nilalang na umaaligid sa pinaglulutuan. Nagtayuan ng mga kumakain at naglakad pabalik ng kani-kanilang tahanan. Nakaramdam ng kaba sila Lolo at Gudo ng mga oras na yon. Magtatanong pa sana sila kung anong nangyayari, pero pinigilan sila ni Benilda at hinatid naman sila nito sa kanilang silid. Pagdating sa tinutuluyan, sinabi ng dalaga na itrangka ang pinto at huwag lalabas anuman ang marinig, maamoy o makikita nila. Lalong nakaramdam ng kaba sila Lolo at Gudo dahil seryoso ang mukha ni Benilda habang pinapaalalahanan sila. Ilang minuto pa ang nakalipas, biglang nag-amoy malansa ang paligid at nakarinig sila ng pag-angil sa labas. Dali-dali nilang inilabas ang mga sandatang palagi nilang dala at naghintay ng mga susunod na mangyayari. Alisto silang nagpapalingalinga sa bawat sulok ng silid nang biglang may isang malakas na pag-angil ang gumulat sa kanila. Para itong nanggagaling sa isang mabangis na hayop. Patindi din ng patindi ang napakabahong amoy sa paligid. Dahil hindi makatiis si Lolo,
Sumilip siya sa siwang ng bintana at nanlaki ang mga mata niya sa nakita. Napakaraming nakakatakot na nilalang ang nasa labas. Ang katawan ng mga ito ay sa tao at malaaso naman ang ulo. Itim na itim ang mga balat at kulay dilaw ang mga mata. Napaatras si Lolo sa takot at sinabi sa pinsang si Gudo na tama ang hinala nito. Baryo nga iyon ng mga aswang. Sumilip naman si Gudo at laking gulat nila nang biglang may lumusot na mabalahibong kamay na may matutulis na kuko. Nakalmot si Gudo sa mukha kaya napaatras ito at napaupo sa sahig. Inalalayan ni Lolo Horacio ang pinsan at mas lalo silang natakot nang tuluyang sirain ng nilalang ang bintana. Galit na galit itong nakatitig sa kanila. Tumutulo din ang laway at akmang papalapit na sa kanila nang bigla nilang itong bumagsak at nakita nila si Benilda. May hawak itong sibat na kawayan at may nakataling pulang tela sa ulo. Inutusan sila nitong magkubli at huwag gagawa ng anumang ingay. Nanginginig na sila Lolo ng mga oras na yon. Dali-dali silang pumasok sa ilalim ng higaan at nakiramdam sa paligid. Makalipas ang halos kalahating oras, naramdaman nilang may pumasok na naman sa nasirang bahagi ng silid at tinatawag ang mga pangalan nila ng isang lalaki. Hindi sila kumibo, maging ang paghinga nila ay dinahan-dahan nilang ginagawa. Ilang sandali pa at isang boses na naman ng babae ang tumawag sa kanila. Boses iyon ni Benilda. Dito na sumagot sila Lolo at lumabas sa pinagtataguan. Nang sabihin ng mga ito na ligtas na sila, ay nakahinga sila ng maluwag at napaupo sa sahig. Paglabas nila ng silid ay naabutan pa nilang sinusunog ng mga kalalakihan ang katawan ng mga nilalang. Lumapit naman sa kanila si Benilda at ipinaliwanag ang mga nangyari. Ayon sa dalaga, sila ay grupo ng mga balyan. At ang mga nakita naman nila ay mga aswang na banwanhon. At matagal na daw nila itong kalaban. Ang balyan ay isang grupo ng mga shaman na maihahalin tulad sa mga babaylan. May kakayahan silang gumamit ng mga kaluluwa ng taong namatay na at espiritu ng kalikasan. Kilala din sila sa galing pagdating sa paggagamot gamit ang mga halaman at puno sa paligid. Ang banwanhon naman ay uri ng matatandang aswang na sa kagubatan nakatira. Ginamot ni Benilda ang kalmot sa mukha ni Gudo gamit lang ang mga halaman at damo sa paligid. Hindi ka panipaniwalang napakabilis nitong gumaling at naghilom kaagad. Nang araw ng kasal ay napakadami ang dumalo, kaya napakarami ding nilutong pagkain nila Lolo. Dahil sa sarap nitong magluto, dinagdagan pa ang ibinayad sa kanila at binigyan din sila ng tag-isang baboy. Nang matapos ang kasalan, kinausap si Lolo ni Benilda. Sinabi nito na anumang oras ay maaari siyang bumalik sa lugar dahil maghihintay daw siya. Tumango lang si Lolo at nagpasalamat. Ang huling salitang binitawan ni Lolo bago siya malagutan ng hininga ay magkikita na daw silang muli ni Benilda. Hindi na din naikwento ni Lolo kung ano ang kasunod na nangyari matapos ang karanasan nila at kung nakabalik pa ba siya sa lugar na iyon. Kapag yun kasi ang topic ay biglang magdadabog si Lola. Isang kakaibang karanasan ang naranasan ng aking lolo doon sa baryo na yon. Isang kamanghamanghang mga bagay ang kanilang natutunan mula doon. Isang nabuong pag-ibig ang bumukal mula sa pangyayaring yon. At nagpapasalamat ang aking lolo Horacio dahil kung hindi nangyari iyon, hindi na matatagpuan ang kanyang landas. Isang kakilakilabot na pangyayari ang kanyang nasaksihan dahil sa pagiging isang kusinero sa Cebu.
Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Bart. Magandang araw sa iyo, Kuya Chris, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Tina. Ang ibabahagi kong kwento ay karanasan ng aking ama na itago natin sa pangalang Leo. Bata pa lang si Papa ay sanay na siya sa mabibigat na gawain. Nagsumikap siya at pinag-aral niya ang sarili, kaya naging maganda ang buhay namin ngayon. Taong 1984, Davao del Sur. Naglayas noon si Papa sa poder ng kanyang mga magulang dahil hindi na niya matagalan ang ugali ng kanyang madrasta sa pagmamalupit sa kanila. Palagi naman itong kinakampihan ng kanyang ama sa tuwing magsusumbong siya. 3 silang magkakapatid na lalaki at siya ang panganay. Ipinasok si Papa ng isang kakilala niya sa panaderya ni Aling Gloria sa bayan. Hindi naman sa pagmamayabang, pero gwapo si Papa. Moreno, wavy ang buhok at matangos ang ilong. Idagdag mo pa ang matipuno niyang katawan at taas na 5'9". Unang kita pa lang daw ni Aling Gloria kay Papa ay malagkit na ang tingin ng matanda sa kanya, kaya kaagad siyang tinanggap. Kasama niya dito ang matalik na kaibigang itago na lang natin sa pangalang Danny. May edad na si Aling Gloria. Sa tansya niya ay nasa 50 na o higit pa. Pero kahit ganoon, bakas pa rin sa itsura nito ang kagandahan. Maayos kasi ito sa sarili at palaging napakabango. Isang matandang dalaga si Aling Gloria. Mahigpit lang ito sa mga trabaho dahil maliban sa malaking panaderya nito ay may babuyan at koprahan din ng matanda. 3 palapag ang bahay ni Aling Gloria na may sukat na humigit kumulang 200 square meters. Nasa ibabang bahagi nito ang panaderya. Katabi ng bahay ang isang bungalow type na siyang tinutuluyan naman ng mga trabahador sa panaderya. Kabilang na dito sila Papa. Makalipas ang 2 linggo, katatapos lang nilang magmasa at gumawa ng mga tinapay, ay nagkape sila ng kaibigan niyang si Danny habang hinihintay itong maluto. Napansin ng kaibigan ni Papa na may ilaw ang silid sa 2 palapag. Narinig din nila na parang may nagdadasal pero kakaibang lingwahe ang gamit. Pinakinggan nila itong mabuti. Napagtanto nilang si Aling Gloria yon. Sa dami ng binibigkas ng matanda, ay isang salita lang ang natandaan nila at ito ay ang Esyu Cabera. Nagtaka sila Papa dahil noon lang sila nakarinig ng ganong uri ng dasal. Sa pag-aakalang relihiyosa ang matanda, ay hindi na nila yon pinansin at muli silang bumalik sa panaderya upang hanguin ang mga nakasalang na tinapay. Kinabukasan ay kinausap ng isang panadero si Aling Gloria. Itago natin siya sa pangalang Lolito. Bumabali ito dahil may sakit daw ang bunsong kapatid at kailangan ng pambili ng gamot. Hindi na nag-usisa pa ang matanda at kaagad na binigyan ng 50 pesos ang panadero. Nagpaalam din ito na hindi muna papasok sa panaderya kinabukasan. Pinayagan naman ito ni Aling Gloria at kinausap si Papa na siya na muna ang pumalit kay Lolito. Nang sumunod na araw, nakapasok na ang panadero. Kinamusta ni Papa ang kapatid nito pero tumawa lang ito at sinabing wala naman daw talagang sakit ang kapatid. Kinailangan lang daw niyang magsinungaling dahil may kadate siyang babae na nakilala niya sa palengke.
Bidang-bida si Lolito sa mga kasama namin dahil sa mga kwento nito tungkol sa kadate. Doon nila nalaman na babaero itong si Lolito at sa tuwing makakakilala ito ng babae ay ginagawang dahilan ng pamilya upang makabali ng pera kay Aling Gloria. Matagal na daw itong gawain ni Lolito. Isang gabing papatapos na sila sa paggawa ng mga tinapay. Nagpaalam si Lolito na maninigarilyo muna sa labas. Makalipas naman ng ilang minuto, nag-aya ang kaibigan ni Papa upang magkape. Paglabas nila sa panaderya, nakita nila si Lolito na umaakyat sa hagdan papunta sa ikalawang palapag ng bahay. Tinawag nila ito pero hindi sila pinansin, kaya hinayaan na nila ang kasamahan. Inisip nilang baka kakausapin si Aling Gloria at babali na naman para ipang-date. Nang sumunod na araw, kinausap silang lahat ni Aling Gloria at sinabing umalis na si Lolito. Ipinakita din ito ang sulat pamamaalam ng panadero. Si Papa ang ipinalit kay Lolito dahil siya lang ang nakakaalam ng mga sangkap at paggawa ng halos lahat ng tinapay. Nagtaka naman silang lahat sa biglaang pag-alis ni Lolito dahil wala naman itong nabanggit sa kanila tungkol dito. Makalipas ang 3 araw, naging madalas ang pagbabantay ni Aling Gloria sa paggawa nila ng mga tinapay. Napansin din ng lahat ang madalas na pagsulyap ng matanda kay Papa. Pasimple namang lumapit kay Papa ang kaibigang si Danny. "Pards, mukhang malakas ang tama sa ni Aling Gloria." Pabulong na wika nito sabay siko sa tagiliran. Nakaramdam ng ilang noon si Papa dahil nahuli niya ang matanda na nakatitig sa kanya at ngumiti pa ito nang magtama ang kanilang paningin. Nagdaan pa ang ilang linggo at kulang na lang ay tahasan ng aminin ng matanda ang pagkagusto nito kay Papa. Dinadaan niya ito sa pamamagitan ng mga regalong damit at pabango. Naging tampulan tuloy siya ng asaran sa loob ng panaderya. Hindi naman nagkukomento si Papa sa mga nangyayari at itinuon na lang ang pansin sa pagtatrabaho. Nang minsang nag-birthday ang isa sa mga kasamahang panadero, ay nagpaalam sila kay Aling Gloria na mag-iinuman pagkatapos ng trabaho. Pumayag naman ang matanda dahil si Papa ang nagpaalam. Walang kaalam-alam si Papa na nag-iiba pala ang ugali ni Danny kapag nakakainom. Nang malasing ito ay naging bastos ang bunganga at kung ano-ano ang sinasabi tungkol sa kanilang amo. Kung siya daw ang ginusto ni Aling Gloria, ay tiyak na ihilang ang magiging pahinga nito at palagi siyang mag-uumpisa ng romansa sa paa ng kama. Tawa naman ang tawa ang ibang kasamahan nila, pero nakaramdam ng hiya si Papa at sinaway ang kaibigan. Kinabukasan napansin nilang lahat na nakasimangot si Aling Gloria at hindi man lang sila tinapunan ng tingin. Alam nilang nadinig ng matanda ang pinagsasasabi ni Danny, kaya isa-isang sinisi ng lahat ang binata. Nang patapos na ang pagluluto nila ng tinapay, nagpaalam si Danny na aakyat sa itaas upang humingi ng tawad sa kanilang amo. Tinapik naman ni Papa sa balikat ang kaibigan at sinabing susunod ito upang dalawa silang makipag-usap sa matanda. Huminga pa ng malalim si Danny at naglakad papalabas ng panaderya. Ilang minuto ang lumipas, tapos na ang pagluluto ng mga tinapay. Kaya nagpaalam na din si Papa para sundan ang kaibigan at tulungan itong makipag-usap sa amo nila. Habang papaakyat si Papa sa hagdan, narinig na naman niya yung kakaibang dasal na sinasambit ni Aling Gloria.
Dahan-dahan siyang humakbang sa mga baitang upang hindi makalika ng anumang ingay. Nakawang ang pintuan ng silid ng matanda, kaya sumilip muna siya dito upang tignan kung naroon pa ba ang kaibigan. Nang makita ang nangyayari sa loob, ay nanlaki ang mga mata niya. Nakahubot-hubad si Aling Gloria at ganoon din si Danny. Nakaharap ang dalawa sa isang altar na may imahe ng isang babae na walang saplot at may mga nakasinding mga kandila. Napakabango din ng amoy ng usok na nagmumula sa isang lalagyan na nasa altar. Dahil sa pagkagulat ay hindi kaagad nakakilos si Papa. Hinintay niya ang susunod na gagawin ng dalawa at halos manlamig ang buong katawan ni Papa nang hiwain ni Aling Gloria ang magkabilang pulso ni Danny. Ipinatak iyon ng matanda sa imahe na tinatawag na Eshu Kabera. Dahil sa matinding takot ay hindi nagawang kumilos ni Papa at nanatili siyang nakatayo habang pinagmamasdan ng pag-agos ng dugo ng kaibigan. Ilang saglit pa ay nawalan na ng malay si Danny. Maya-maya pa ay bumukas ang pintuan sa tabi ng altar at dito na nagbago ang amoy. Ang mabangong aroma ay napalitan ng amoy na bubulok na hayop. Halos maihina sa pantalon si Papa nang makita ang isang nilalang na lumabas mula sa silid. Para itong napakalaking aso na walang balahibo. Nangingintab ang buong katawan. Kulay dilaw ang mga mata at may matutulis na pangil. Hinimas ni Aling Gloria sa ulo ang nilalang na parang isang alagang aso. Hinatak nito ang katawan ni Danny at ipinasok sa loob ng silid. Ilang sandali lang ang lumipas at nawala na ang mabahong amoy. Bumalik ang napakabangong aroma na nagmumula sa usok sa altar. Nang damputin ni Aling Gloria ang mga damit sa sahig, dito na nakakilos si Papa at dahan-dahang bumaba ng hagdan. Nang makalayo ay nagtatakbo siya papunta sa tinutuluyan at inimpake ang mga damit. Dali-dali siyang umalis nang hindi nagpapaalam. Hindi alam ni Papa ang gagawin dahil tiyak na hindi maniniwala sa kanya ang sino man kung magsusumbong siya. Dala ang mga gamit at perang naitabi. Wala sa isip na sumakay si Papa ng tricycle at bumaba sa pantalan. Sumakay siya ng barko papuntang Manila. Nagulat na lang siya at napatanong sa sarili kung bakit siya sumakay ng barko noong pababa na siya ng pantalan. Makalipas ang 3 taon, nalaman ni Papa na sarado na ang panaderya ni Aling Gloria. Bigla na lang din daw nawala ang matanda at natagpuan sa bahay nito ang ilang piraso ng mga durog-durog na bungo ng tao. Ang buong akala naman ng pamilya ni Danny ay magkasama sila ni Papa na lumuwas ng Maynila. Hindi niya masabi ang totoong nangyari dahil alam niyang hindi rin naman siya paniniwalaan. Taong 2009, nang malaman ni Papa ang tungkol sa dinadasal ni Aling Gloria. Ang Kimbanda ay isang Afro-Brazilian religion na nagsasagawa ng mga ritual at sumasamba sa Eshu at Pompagera. Nagagawa daw panatilihi ng Eshu Kabera ang magandang itsura ng sumasamba dito. Ang isang malaking katanungan lang sa aming lahat ay kung anong uri ng nilalang yung alaga ni Aling Gloria. Isang pangyayari na hindi nakakalimutan ng aking ama hanggang ngayon, Kuya Chris. Dahil isang kakilakilabot na karanasan ang kanyang nasaksihan doon sa panaderya ni Aling Gloria. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y
mapili niyo pong basahin ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Tina. Isang mapagpalang araw sa iyo, Kuya Chris, at sa lahat ng tagapakinig sa channel nyo. Ako nga pala si Ricky. Bata pa lang ako ay nakahiligan ko na ang mga anting-anting, agimat at mga mutya. Dahil ito sa lolo kong manggagamot. Sa tuwing manggagamot si Lolo Onyong ay naroon ako at nanonood ng kanyang mga pamamaraan. Mangang-mangha ako sa tuwing napapasapi niya ang namiminsalang espiritu sa isang tao. May tikbalang, duwende, kapre, mangkukulam at kung ano-ano pang elemento na maaaring gumambala sa mga tao. Tuwing Biyernes ng hapon naman ay nagpupunta sa bahay ang mga kaibigan at kapwa manggagamot ni Lolo Onyong. Nagbibidahan sila ng kani-kanilang mga gamit at kung minsan pa nga ay nagsusubukan din sila. Taong 1987 nang mag-90 anyos si Lolo Onyong. Kinausap niya ako at sinabing ako na daw ang bahala sa lahat ng maiiwan niyang mga gamit. 18 taon na ako noon at ako lang din ang may interes sa mga ginagawa niya. Ang mga tiyuhin ko kasi ay nasa ibang bansa lahat. Kami na lang ang naiwang pamilya ni Lolo sa Pilipinas. Ipinasa niya sa akin ang mga mutya, medalyon at mga libretang naglalaman ng mga orasyong ginagamit niya sa panggagamot. Mula sa ilalim ng kanyang kama ay inilabas niya ang isang kahong nababalot ng itim na tela. Apa, ang bagay na ito ang pakaiingatan mo. Hanggat nasa iyo ito ay hindi ka tatablan ng anumang karamdaman at hindi ka magugutom o kakapusin sa gastusin. Sundin mo lang ang mga ibibilin ko at alagaan mo sana ang laman nito. Wika ni Lolo. Nakaramdam ako ng takot at pag-aalala dahil para bang namamaalam na siya gayong napakalakas pa niya. At hindi kababakasan ng anumang sakit sa kabila ng kanyang katandaan. Ayon sa kanya, ay nagawa na raw niya ang mga dapat niyang gawin sa mundo. Kaya oras na para maglakbay siya sa panibagong pagsubok at kaalamang espiritual. Alo, ano po bang laman ng garapong yan at bakit kailangan kong alagaan? Tanong ko sa aking lolo. Ayon sa kanya, ay isa raw itong uri ng tuyol. Natutunan daw niya ang paggawa noon sa isang monghe na nakasama niya noong kanyang kabataan. Nilukob ako ng matinding takot nang malaman ko kung paano ginagawa ang tuyol, Kuya Chris. Ayon kay Lolo, kinakailangan mong humanap ng isang babaeng 7 buwang buntis. Pahihirapan mo ito hanggang sa malaglag ang bata sa sinapupunan. Pagkatapos ay nanakawin mo ang patay na sanggol at magsasagawa ka ng isang ritual sa loob ng 13 gabi. Matapos iyon ay bibigyan mo ito ng pangalan at pakakainin ng dugo mo tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan. Sa oras na mapakain mo ito at maalagaan, ay hindi ka magkakaroon ng malulubhang karamdaman. Magiging ligtas ka sa anumang atake ng mga espiritu at hindi ka mauubusan ng pagkakakitaan o biyaya dahil yon ang ibibigay sa iyo ng tuyol kapalit ng pagpapakain mo sa kanya ng sarili mong dugo. Ayaw ko sanang tanggapin ang garapon pero wala akong magawa dahil kapag hindi ko raw ito tinanggap ay magiging malaking problema ng aming pamilya. Makalipas ang 1 buwan, nagising na lang ako isang umaga na hindi na humihinga si Lolo. Matapos niyang mailibing ay naghanda na ako sa mga dapat gawin sa tuyol. Naghintay ako ng pagbilog ng buwan at nang sumapit ang araw na hinihintay ko, binuksan ko ang garapon.
Napakabango ng amoy nun na parang pinaghalo-halong mababangong bulaklak. Nang patakan ko ng aking dugo ang ulo ng tuyol ay bigla itong kumislot. Napaigtad ako sa takot at pagkagulat. Kitang-kita ako na kumilos ang nangingitim ng katawan ng sanggol sa loob ng garapon. Kaagad ko itong tinakpan at muling binalot ng itim na tela tsaka ibinalik sa dati nitong pwesto. Magmula noon tuwing kabilugan ng buwan ay pinapakain ko ang tuyol na pamana ni Lolo Unyong. Nakapagtapos ako sa pag-aaral ng hindi nahihirapan sa pinansyal. Nakilala na din ako sa lugar bilang kapalit ni Lolo sa paggagamot. Ang mga dating kaibigan at kakilala niyang manggagamot at antingero ay dumadalaw na sa bahay tuwing Biyernes. Lumipas ang panahon at naging bihasa na ako sa gamotang espiritual. Umangat din ang pamumuhay ng aking pamilya. Nang makilala ko si Claire, ay nagkasunod-sunod pa ang swerteng dumarating sa amin. Nakabili ako ng 2 pampasaherong jeep dahil sa aking pagsisikap. Nang ikasal kami ni Claire, ay umuwi ang mga tiyuhin ko mula sa ibang bansa. Masayang masaya ang buong pamilya namin at muli kaming nagkasama-sama. Isa sa mga asawa ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Shoni ay masyadong mitikulosa sa bahay. Gusto nitong palaging malinis at nakaayos ang mga gamit. Dahil nga tiwala akong hindi pakikialaman ang mga kagamitang nasa dating silid ni Lolo, ay naging kampante ako. Isang araw, nagkaroon ng problema ang driver ng isa kong jeep. Nakabangga ito ng batang tumatawid. Mabuti at galos at pasalang ang tinamo ng bata, kaya sinagot ko ang gastos nito sa pagpapagamot. Pinakiusapan ko din ang mga magulang nito na kung maaari sana ay wag nang magreklamo dahil wala namang nangyaring masama sa bata. Gabi na nang makauwi ako sa amin. Naaya pa kasi akong uminom ng ibang driver sa paradahan. Habang naglalakad ako palapit sa bahay namin, bigla akong nakarinig ng iyak ng isang sanggol. Nagpalingalinga ako pero wala naman akong nakitang bata. Inisip ko na lang na baka isa sa mga kabahayang dinadaanan ko ay may sanggol na kasisilang pa lang. Nagpatuloy ako sa paglalakad at nang malapit na ako sa bahay ay naaninag ko ang isang imahe ng maliit na nilalang sa tapat ng gate namin. Itim na itim ito at pulang-pula ang mga mata. Akmang lalapitan ko na sana pero bigla itong lumundag sa imburnal at naglaho. Dali-dali akong lumapit sa imburnal para tignan kung naroon pa ito pero wala na akong nakita. Napailing na lang ako at nasabi sa sariling mukhang naparami ako ng inom. Pagpasok ko sa bahay, laking gulat ko dahil nag-iba ang pwesto ng mga gamit. Kinabahan na ako kaya nagmamadali akong pumasok sa loob ng dating silid ni Lolo Unyong. Halos gusto kong magwala noon sa galit, Kuya Chris. Pero nagtimpi ako dahil nga naroon ang mga tiyuhin ko. Tinawag ko si Claire at tinanong kung sino ang nakialam sa mga gamit doon sa loob ng silid ni Lolo. Sinabi nitong nilinis daw ni Tita Shoni ang silid at inalis ang mga basurang naroon. Dali-dali kong tinanong kung nasaan ang mga bagay na inalis dito. Halos mapasigaw ako sa galit dahil sinunog pala iyon ni Tita Shoni. Nang tignan ko ang garapon sa ilalim ng kama, ay wala na ito roon, kaya kaagad ko nang kinausap ang tiyahin ko. Tinanong ko kung saan ito dinala ang garapon. Ayon sa kanya, itinapon na daw niya ang laman noon dahil mabaho at itim na ang tubig sa loob. Nakapagbitaw ako ng mabibigat na salita dahil sa ginawang yon ng tiyahin ko. Bagay na hindi nagustuhan ng aking mga magulang at tiyuhin. Umalis ako ng gabing yon at nagtungo kay Mang Ambo na isa ring manggagamot at kaibigan ni Lolo Unyong.
Naikwento ko sa kanya ang nangyari at maging siya ay nakaramdam ng takot. Ayon sa kanya, ay gumaganti daw ang mga tuyol sa sinumang mananakit o makikialam dito. Hindi naniniwala si Tita Shoni sa kababalaghan, Kuya Chris. Dahil lumaki na ito sa Amerika. Kaya iniisip ko kung paano ko ipapaliwanag sa kanya ang nagawa niya. Nang gabing yun ay hindi ako dinadalaw ng antok. Palagi kong nadidinig ang pag-iyak ng isang sanggol. Kinabukasan, maaga akong umuwi sa bahay at sinabi sa pamilya ko ang tungkol sa tuyol. Gaya ng inaasahan, hindi sila naniwala. Iho, nasa modernong panahon na tayo. Pati ba naman ikaw ay napaniwala ng lolo mo tungkol sa mga agimat at anting-anting na hawak niya? Kung talagang totoo ang mga yon, bakit hindi siya nailigtas sa kamatayan? Wika ng isang tsuhin ko habang tinatapik-tapik ako sa balikat ko. Wala na akong nagawa kundi ang magsawalang kibo na lang. Hinanap ko ang libreta ng mga dasal para sa tuyol at kung paano maiiwasan ang pagganti nito. Pero kasama pala iyong nasunog. Lumipas ang isang linggo. Isa-isang nagbalikan sa ibang bansa ang mga tsuhin at tiyahin ko. Nagkasunod-sunod naman ang problema sa mga pampasada kong jeep at palaging may nasisira o di kaya naman ay mahina ang kita. Nagkaroon din ng problema ang kumpanyang pinapasukan ko at nanganganib akong matanggal. Isang hapong iniisip ko ang mga nangyayari. Dumating ang isa kong kapatid at ibinalita sa akin na namatay daw ang panganay na anak nila Tita Shoni na 17 taong gulang pa lang at inatake daw ito sa puso. Wala sa lahi namin ang may sakit sa puso, Kuya Chris. Kaya nakapagtatakang iyon ang ikinamatay ng pinsan ko. Nang mailibing ang panganay nila, ay sumunod naman ang bunso. Bigla na lang daw na-diagnose ng stage 4 na leukemia. Alam kong gumaganti na ang tuyol na ipinamana sa akin ni Lolo Unyong, pero wala akong magawa. Hindi ko alam kung paano ito patitigilin dahil ayon sa ibang manggagamot ay hindi naman daw ito orihinal na nagmula sa Pilipinas. Kaya napakahirap nitong kalabanin. Sinubukan kong hanapin sa iba pang gamit ni Lolo kung paano mapipigilan ng tuyol at nakita ko ang isang tala-arawan kung saan nakalagay doon na kailangang mabasbasan sa simbahan ng sanggol upang matigil ito sa pagganti. Pero paano ko gagawin yon kung naitapon na ang laman ng garapon? Halos mabaliw na ako sa kakaisip kung ano ang gagawin. Kinagabihan, napanaginipan ko si Lolo Unyong. May itinuturo siyang gamit na nasa loob ng silid. Hukayin ko raw ang ilalim ng kama at naroon ang hinahanap ko. Nagising akong pawis na pawis at nanunuyo ang lalamunan. Nang sumikat ang araw ay inangat ko ang kama at nakita ko ang isang parte ng sahig na tinapalan lang ng semento. Sinubukan ko itong tibagin at laking gulat ko dahil may isa pang garapon doon na mas maliit. May laman itong itim na likido. Sa takip ay may mga katagang nakasulat at sa ilalim ay isang libretang nagpapaliwanag kung paano ito gagamitin. Hindi ko na idedetalye ang pamamaraan, Kuya Chris, upang hindi ito gayahin ng mga taong malilikot ang kaisipan. Ginawa ko ang lahat ng nakasaad sa libreta. Ang buong akala ko ay matatapos na ang pagganti ng tuyol kapag nagawa ko ang mga ritual. Pero isang linggo ang lumipas ay nabalitaan kong patay na si Tita Shoni. Naabutan daw ito sa banyo na nakatirik ang mga mata at wala ng pulso. Ayon sa mga doktor na sumuri ay atake sa puso ang ikinamatay ng tiyahin ko. Mula noon unti-unting bumalik ang sigla ng aming pamumuhay. Naging maayos muli ang pasok ng biyaya.
Hindi ko na rin ginamit ang mga kaalaman ni Lolo Unyong na ipinamana sa akin sa takot na baka muling maulit ang nakakakilabot na nangyari. Sa ngayon ay maayos kaming namumuhay ng aking pamilya dito sa Laguna. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po sa pagbasa nito. Ako po si Ricky, ang inyong kaistorya. Magandang araw sa iyo, Kuya Chris, at sa lahat ng tagapakinig sa channel mo. Ako nga po pala si Shirley. Nakahiligan ko ang pakikinig sa mga horror channels dahil sa mga kaibigan ko. Sila din ang nag-udyok sa akin na ibahagi ang karanasan ng mga magulang ko. Ipinanganak at lumaki si Mama sa Laguna. Maganda ang mama ko nung kadalagahan niya. Palagi siyang kinukuha sa mga sagala para maging Reyna Elena. Dito rin niya nakilala ang isang binatang naging masugid niyang manliligaw. Magkaklase naman sa elementarya si Mama at si Papa. Palagi daw siyang inaasar noon ni Papa na anak ng engkanto dahil sa kaputian ng kutis niya at brown na kulay ng kanyang buhok. Inis na inis daw siya noon kay Papa dahil nga napakalakas nitong mang-asar. Nang matapos sila sa elementarya, ay magkaibang paaralan ng high school nang pinasukan nila. Taong 1979, nakilala ni Mama si Darwin. Naging konsorte niya ito sa isang sagala at naging masugid niyang manliligaw. Magandang lalaki daw si Darwin. At kahit sino yatang babae ang ligawan nito ay tiyak na mapapasagot. Mabait at magalang sa mga magulang niya ang binata, kaya naman unti-unti nang nahuhulog ang loob niya rito. Nang ikasalang matalik na kaibigan ni Mama, inimbita siya at doon ay muli silang nagkita ni Papa. Nung una ay halos hindi niya nakilala si Papa. Dahil sa laki ng ipinagbago nito. Naging makisig at pino kung kumilos. Malayong malayo sa dati nitong ugali. Nang araw na iyon ay hindi na humiwalay si Papa sa kanya. Todo asikaso ito at panay ang pagtitig. Bagay na nagbigay ng pagkailang kay Mama. Bago sila umuwi, ay kinausap siya ni Papa at tinanong kung maaari ba siyang dalawin sa kanila. Napaismid si Mama noon at sinabing wala naman siyang sakit para dalawin. Ngiti lang ang sinagot ni Papa at saka nagpaalam. Nang sumunod na araw, habang iniistima ni Mama si Darwin, ay dumating si Papa na may dalang bugkos ng bulaklak. Maayos na maayos ang suot na puting polo at brown slacks. Alam na ni Mama na umaakyat din ito ng ligaw sa kanya. Inanyayahan niya itong umupo at ipinakilala kay Darwin. Nahalata ni Mama na naiilang si Papa dahil panay ang punas nito ng pawis sa noo at panay ang pag-uga ng magkabilang binti. Halos walang umiimik sa kanilang tatlo. Hanggang sa magpaalam na si Darwin. Babalik na lang daw siya sa susunod na araw. May aasikasuhin daw ito. Halata sa itsura ng binata ang pagkainis kaya humingi ng pasensya si Mama. Tumango lang ito at ngumiti, tsaka nagpaalam sa mga magulang ni Mama. Nang makaalis ang binata ay hinarap niya si Papa. Tinanong kung ano ang sadya nito. Utal-utal na sumagot si Papa na umaakyat siya ng ligaw. Naging matyaga si Papa sa panunuyo niya. Isang gabing papauwi sila Mama at si Lola galing kaarawan ng isang kamag-anak. Hinarang ng 3 kalalakihan ng tricycle na sinasakyan nila at pilit silang pinapababa. Nang makita ng mga lalaki si Mama, ay ngumisi ang mga ito at sinabing
maiiwan siya. Hinablot ng isang lalaki sa braso si Mama. Hindi siya makapalag dahil may barilang mga ito. Todo pakiusap naman noon si Lola na wag silang sasaktan at kunin na lang ang pera at mga alahas nila. Pero tumanggi ang mga lalaki. Nang akmang kakalad ka rin na papalayo si Mama ng 3 lalaki, ay biglang may isang malaking aso ang mabilis na tumakbo papalapit sa mga ito at isa-isang pinagkakakagat sa iba't ibang parte ng katawan ang mga lalaki. Galit na galit ang aso na tumutulo pa ang malapot na laway sa bibig. Sinubukang barilin ng mga lalaki ang aso pero parang hindi ito tinatablan. Bukod doon ay hirap na hirap silang asintahing maigi ang hayop. Maya-maya pa ay may dumating na naman na isa pang malaking aso. Halos wala ng balahibo ang buong katawan nito at mas malaki kaysa sa nauna. Nakaramdam na ng takot si Mama at si Lola. Nang mga oras na iyon ay hindi pa rin binibitawan si Mama ng lalaking nakahawak sa kanyang braso. Nang magkasabay na sumugod ang 2 aso, nakagat nila sa binti ang nakahawak kay Mama. Kaya nakahulagpos siya at nakatakbo kay Lola. Habang abala sa pagtatanggol sa sarili ang mga lalaki, ay dahan-dahang humakbang papalayo sila Mama at nang makahanap ng pagkakataon ay mabilis silang tumakbo papalayo. Nang makakita sila ng mga lalaking nag-iinuman sa bakuran ng isang bahay, ay lumapit sila dito at humingi ng tulong. Kaagad naman silang tinulungan at tinanong kung taga saan sila. Hinatid sila ng mga lalaking tumulong sa kanila sa bahay. Tiyempo namang naroon si Papa na naghihintay. Nang makitang umiiyak si Mama, ay nag-alala siya at tinanong kung ano ang nangyari. Hindi umiimik si Mama at dire-diretsyong pumasok sa loob ng bahay. Sumalubong naman si Lolo at nagtanong din kung ano ang nangyari. Ikwinento ni Lola ang buong pangyayari at ganoon na lang ang galit ni Lolo. Isang PC o Philippine Constabulary ang kapatid ni Lolo. Kaya lumapit sila dito upang madakip kaagad ang mga lalaking humarang sa kanila. Lumipas ang 1 linggo. Hindi na nagpakita o dumalaw man lang sa bahay nila Mama si Darwin. Nalaman naman nila na anak ng kapitan ng kabilang baryo ang isa sa mga lalaking humarang sa kanila. Kilala daw iyon sa kabilang baryo na loko-loko at walang kinatatakutan dahil sa posisyon ng ama. Kaagad namang nahuli ang 2 sa mga lalaking kasama nito. Nakaramdam ng takot ang pamilya nila Mama dahil hindi nahuli ang anak ng kapitan. Pilit namang nakikipag-areglo ang ama nito kila Mama pero hindi sila pumayag. Lumipas muli ang 1 linggo. Napansin nila ang isang lalaking umaali-aligid sa bahay nila tuwing magdidilim na. Hanggang sa isang gabi, habang nakikipagkwentuhan si Mama kay Papa, ay bigla silang nakarinig ng mga putok ng baril kaya mabilis silang nagsidapa. Nagkabasag-basag din ang mga gamit sa loob ng bahay. Dali-dali namang humanap ng maayos na pwesto sila Mama at Papa upang makapagkubli. Nang huminto ang putok ay nakiramdam sila sa susunod na mangyayari. Ilang minuto nga ang lumipas, muli na naman silang pinaputukan. Nang tumigil ang pagpapaputok ay naghintay muli ng ilang minuto si Papa at pagkatapos ay pagapang siyang lumapit sa pintuan upang silipin ang labas. Wala nang tao doon. Wala namang nasaktan sa pamilya at maya-maya lang ay nagdatingan na ang mga barangay tanod. Alam nilang yung anak ng kapitan ang may gawa nun. Kaya nagpasya ang pamilya nila Mama na umalis muna sa lugar habang hindi pa nahuhuli ang salarin. Pansamantala silang nakipanuluyan sa kapatid ni Lolo na isang PC
May kalayuan ng lugar ng kapatid ni Lolo, pero nagagawa pa ring dalawin ni Papa si Mama upang palakasin ang loob. Dito na unti-unting nahulog ang loob ni Mama kay Papa dahil sa matyaga nitong panunuyo sa kanya. Lumipas ang 2 linggo, gulat na gulat si Mama sa ibinalita ng kanyang tiyuhin. Patay na daw ang anak ng kapitan. Natagpuan daw ito sa gitnang bukid na punong-puno ng sugat ang buong katawan at halos maubos na ang dugo. Para daw itong nilapa ng isang mabangis na hayop. Pakiramdam ni Mama noon ay nahugutan siya ng tinik sa dibdib. Nang makabalik sila sa kanilang tahanan, ay kalat na sa lugar ang balitang isang aswang ang pumatay sa anak ng kapitan at ang itinuturong may gawa noon ay ang pamilya ni Darwin. Bagay na hindi naman pinaniwalaan ng pamilya ni Mama. Habang nag-aayos ng mga gamit, ay nabanggit ni Lola si Darwin. Mula kasi nang mangyari ang kaguluhan ay hindi na nila ito nakitang dumalaw kay Mama. Ayon sa mga kapitbahay ng binata, ay umuwi ng Samar ang pamilya nila dahil aasikasuhin ang minanang lupain ng mga magulang nito. Isang gabi, habang naguhugas ng pinggan si Mama, napansin niya ang isang malaking aso sa labas ng bahay nila. Nakatitig ito sa kanya. Bigla niyang naalala yung 2 asong sumalakay sa 3 lalaking nagtangka ng hindi maganda sa kanya at nakaramdam siya ng takot. Napatakbo si Mama at sinabi kay Lolo na nasa labas yung asong sumalakay sa mga lalaki. Dali-dali namang kinuha ni Lolo ang kanyang itak at lumabas ng bahay, pero wala siyang nakitang anumang hayop. Lumipas ang ilang buwan at tuluyan nang nawalan ng balita si Mama tungkol kay Darwin. Sinagot na rin ni Mama si Papa noon at naging maayos naman ang kanilang relasyon. Nang ikakasal na sila, ay isang panauhi nang dumating. Hindi makapaniwala si Mama na muling dumalaw ang dating manliligaw na si Darwin. Malaki ang pinagbago nito. Naging mas matipuno ang pangangatawan at mas lalong gumandang lalaki. Kinamusta ni Mama ang binata at tinanong kung ano ang nangyari sa kanila. Ipinaliwanag nito na kinailangan nilang umalis upang asikasuhin ang pinamanang lupa sa mga magulang. Sinabi rin nito na masaya siya dahil muli niyang nakita si Mama. Hinding-hindi kita makakalimutan. Ikaw na ang una at huling babaeng mamahalin ko. Hindi na ako mag-aasawa. Kung naging magkatulad lang sana tayo, hinding-hindi ako papayag na hindi ikaw ang mapangasawa ko. Huwag kang mag-alala dahil kahit hindi ako ang nakatuluyan mo, babantayan pa rin kita. Ipagtatanggol sa mga taong gagawa ng hindi maganda sa'yo. Ito ang huling binitawang salita ni Darwin kay Mama bago umalis ang dating manliligaw. Inamin din nito na siya ang pumatay sa anak ng kapitan, bagay na nagbigay ng kilabot kay Mama. Hindi man nito inaming aswang siya, ay alam niyang totoo ang hinala ng mga kababaryo sa pamilya ng dating manliligaw. Ang kwentong ito ay madalas na ikwento nila Mama at Papa sa amin. Hindi ko rin nakikitaan ng anumang pagseselos si Papa sa tuwing mababanggit ang pangalan ng dating manliligaw ni Mama. Tiwala daw kasi siyang mahal siya ni Mama at hindi kailanman ipagpapalit sa kahit kaninong lalaki. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana ay magustuhan ito ng inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po sa pagbasa at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas
para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.